pa rin tayo sa Camiguin at ngayong araw, ang almusal namin, isang waterfalls. Dito tayo ngayon sa Katibawasan Falls. Taas nitong falls na to, umabot ng 250 meters. Mahirap din i-compose sa isang frame. So yun, kung makikita nyo, nandito ako sa ilalim ng falls para maisama ko yung dalawang cascades ng falls dito. So naisip ko, hindi ko na bubuuin yung falls sa isang frame. Total lang, sky naman ngayon, very gloomy. For the first composition natin for this episode, ginamit ko yung cascades as foreground, then nasa background yung Katibawasan Falls. Meron din tayong middle ground na cascade. Then ang balak ko, for the scale, papatayuin ko si Celine, ang aking asawa, sa ilalim ng Katibawasan Falls. So tara, kunin na natin. And game! Kung nakikita nyo, nakatayo na yung asawa ko doon sa ilalim ng falls. So okay na yung composition natin. For the settings, 1/3 of a second, f11, ISO 100. So kunin na natin yung shot. Game! Palabas na kami kanina ng Katibawasan Falls. Naisip ko, sayang naman kung hindi ko kukunan ng buo yung falls. Kahit medyo marami na sa Google Images dito, kukunin ko pa din, at least meron akong sa akin. So, nandito tayo sa taas, kung makikita nyo. Nandito yung sign ng I Love Camiguin. Then, nasa baba yung falls. Ginamit ko lens ngayon ay yung Tamron 18-200 ko. Then, naka-zoom in siya up to around 30mm. Hindi ko sinama yung mga structure dun sa ilalim ng falls kasi nakakasira siya dun sa ganda ng nature. For the settings, 1/4 of a second, f8, ISO 400. So ginamitan ko siya ng ISO 400 para yung mga dahon ng puno sa harap niya hindi siya mag-blur kasi medyo humahangin-hangin ngayon. So gumamit din ako ng circular polarizer, then 3-stop soft grad ND filter sa harap ng lens ko para yung ibabaw ng waterfalls mag-darken yung exposure niya. So yun, kunin na natin yung shot. For the last composition natin dito sa lugar na to, nandito pa rin tayo, same pa rin yung location natin. Ang binago ko lang yung orientation ng camera ko, then zoom in ko dun sa may bandang taas ng Katibawasan Falls. So yun, ginamitan ko yung Katibawasan Falls ng rule of third, then pinama ko tong mga dahon sa malaking puno na to as diagonal line na nagkakat dun sa falls. For the settings, 1/3 of a second, f8,
and ISO 100. Circular polarizer lang ang gagamitin ko dahil equal naman yung exposure ng buong composition. Kunin na natin yung shot, 2-second timer. So that's it for this episode. Medyo mababa na rin siguro yon. At sobrang gutom na kami. Ikaw baby, gutom ka na? Ayun. Mag-almusal muna kami. Then, subukan namin pumunta sa White Island. And yun. Abangan nyo sa next episode kung saan kami mapapadpad dito sa Kamikin. So, thank you for watching. Like this video kung nagustuhan nyo yung episode na to. Then, comment kayo. Usap tayo sa baba as usual. Then, kung bago ka dito, please subscribe to my channel. Lalo na kung nahihilig ka sa photography. And, yun. See you in my next episode. Peace.